Tiniyak ng Metropolitan Naga Water District o MNWD na hindi na mauulit ang nangyaring water shortage noong nakaraang taon. Ang pagtitiyak ng MNWD kasabay ng pagpasok ng tag-init kung saan parehong panahon nararanasan ang kawalan ng tubig sa Naga City at 5 bayan pa sa Kamsur dahil sa El Nino. Sa pagpasok umano ng tag-init, wala pa umanong problema o reklamong natatanggap ang MNWD mula sa mga consumer. Actually, 2024 naranasan natin yung halos mawala yung tubig, yung supply ng tubig. Actually, the whole line 1 nagkaroon ng problema yon. Ang sinasabi naming line 1 is yung nasaan yung mga commercial establishments, yung CBD 2. Nandyan yung mga malalaking mga malls, yung malalaking mga condominium, so lahat dyan nandyan, yung Concepcion, Del Rosario, yan ang line 1. And then yung part of line 3 and line 4, yung Kamaligan and Gainsa. So grabe yung last year. So ngayon, ang ginagawa ng MNWD para hindi na maulit yung nangyari last year is may mga ginagawa kami ngayong mga pumping station na kailangan mahabol namin bago dumating yung tag-init na talagang yung magiging mainit na masyado. Kasi yung summer natin mag-uumpisa na ngayong April. 3 bagong pumping station ang malapit na matapos na nasa Barangay Santa Lucia, Magarao, Carolina at Pacol sa Naga City. Umaapaw din ang mga spring sources ng MNWD kumpara sa nagdaang taon kaya sapat ang tubig. Ang mga spring sources natin, which is last year, walang overflow na ipinakita. Ngayon, ang mga spring sources natin ay mayroong mga overflow. May pinakita siyang mga overflow ngayon. So, maganda-ganda ang water level. Lumakas naman ang demand sa ilang water refilling station dahil sa papasok na summer. Ayon kay Jerome, wala silang nararanasang problema sa supply ng tubig. Bukod dito, nakakapag-imbak din sila ng tubig. Ngayon pong summer, medyo lumalakas po yung mga benta. Dati po, mga 80 containers ngayon po, halos mag-100. Sa init siguro po ng panahon, hindi ko naman po masyadong napapansin kasi may naman po, nakakapag-stock naman po kami ng yung pang-process po. Patuloy namang minomonitor ng MNWD ang mga gumagamit ng booster pump ng mga malalaking establishmento na maaaring makaapekto sa supply ng tubig sa ibang consumer. Continuous pa din ang inspection nung may mga illegal booster pump. Meron tayong task force niya na gumagawa. Continuous pa din. Tiniyak ng Metropolitan Naga Water District o MNWD na hindi na mauulit ang nangyaring water shortage noong nakaraang taon. Ang pagtitiyak ng MNWD kasabay ng pagpasok ng tag-init kung saan parehong panahon nararanasan ang kawalan ng tubig sa Naga City at 5 bayan pa sa Kamsur dahil sa El Nino. Sa pagpasok umano ng tag-init, wala pa umanong problema o reklamong natatanggap ang MNWD mula sa mga consumer. Actually, 2024 naranasan natin yung halos mawala yung tubig, yung supply ng tubig. Actually, the whole line 1 nagkaroon ng problema yon. Ang sinasabi naming line 1 is yung nasaan yung mga commercial establishments, yung CBD 2. Nandyan yung mga malalaking mga malls, yung malalaking mga condominium, so lahat dyan nandyan, yung Concepcion, Del Rosario, yan ang line 1. And then yung part of line 3 and line 4, yung Kamaligan and Gainsa. So grabe yung last year. So ngayon, ang ginagawa ng MNWD para hindi na maulit yung nangyari last year is may mga ginagawa kami ngayong mga pumping station na kailangan mahabol namin bago dumating yung tag-init na talagang yung magiging mainit na masyado. Kasi yung summer natin mag-uumpisa na ngayong April. 3 bagong pumping station ang malapit na matapos na nasa Barangay Santa Lucia, Magarao, Carolina at Pacol sa Naga City. Umaapaw din ang mga spring sources ng MNWD kumpara sa nagdaang taon kaya sapat ang tubig. Ang mga spring sources natin, which is last year, walang overflow na ipinakita. Ngayon, ang mga spring sources natin ay mayroong mga overflow. May pinakita siyang mga overflow ngayon.
So, maganda-ganda ang water level. Lumakas naman ang demand sa ilang water refilling station dahil sa papasok na summer. Ayon kay Jerome, wala silang nararanasang problema sa supply ng tubig. Bukod dito, nakakapag-imbak din sila ng tubig. Ngayon pong summer, medyo lumalakas po yung mga benta. Dati po, mga 80 containers ngayon po, halos mag-100. Sa init siguro po ng panahon, hindi ko naman po masyadong napapansin kasi may naman po, nakakapag-stock naman po kami ng yung pang-process po. Patuloy namang minomonitor ng MNWD ang mga gumagamit ng booster pump ng mga malalaking establishmento na maaaring makaapekto sa supply ng tubig sa ibang consumer. Continuous pa din ang inspection nung may mga illegal booster pump. Meron tayong task force niya na gumagawa. Continuous pa din.